guys, good morning. This is Otto Boyson. So may isi-share lang ako sa inyo guys tungkol dito sa ginagawa nating Hyundai Acera. So ang issue nito guys, pag nagliliko siya, may maingay, nagrarabing. So papakita ko sa inyo kung anong nagiging dahilan at saka anong kailangan dapat i-repair guys. Kasi maingay siya guys, pag nagrarabing siya, pag nagliliko, lalo na pagka tinudo mo ang liko, kaliwa kanan, nagrarabing siya. So ngayon papakita ko sa inyo guys kung ano ang nagiging dahilan. So kung bago pa lang kayo guys sa YouTube channel ko, paki-like, share, subscribe my YouTube channel. This is Otto Boyson. At saka yung FB page ko guys na UB Course TV guys, paki-follow at saka like na rin guys at share. So papakita ko na sa inyo guys kung ano nagiging dahilan ng maingay siya harap ng gulong. Nagrarabing siya tuwing liliko kaliwa kanan. So ito yung guys. So kita nyo guys, tanggal na yung gulong. Tinanggal natin yung gulong, yung caliper tinanggal natin para ma-access natin yung ball joint dito, tie rod and ball joint nya. So wala nang gulong, nandoon na yung gulong guys. Ngayon ito yung tinanggal natin dito. Tinanggal natin dyan. Ito yung inner tie rod end at saka outer tie rod end. So papakita ko sa inyo yung parts. So ito yun. Ito yung inner tie rod end. Nakakabit yan dyan. Nakakabit ganyan. Nakakabit. Ito yung inner. At saka ito naman yung outer, nakaganyan yan siya guys. So inner sa loob nakakabit, so outer sa labas nakakabit dito. Yan, nakakabit yan dyan. Tapos yung isang parte naman nakarugtong yan dito, nakaganyan. Tapos may cover, ito dashboard nya, ganyan cover. So ito yung nagiging cause yan guys, share ko sa inyo. Kabilaan yan guys, kita nyo yan, kabilaan dito, ayan, yan. So ngayon guys, share ko sa inyo guys kung bakit ganyan yung itsura niyan guys, tumatama. So una, yung isang nagiging dahilan guys, pagka nag-oversize kayo nito guys, halimbawa yung standard nito guys na rim, yung standard nito na rim ay sabihin na natin na 18, tapos gumawa ninyo nag 19 kayo. So dito ganyan, halimbawa standard niya na rim 18 pero nag 19 kayo, may possibility yan guys na tatama doon. At saka ito, pagka tinasan nyo, halimbawa 240 lang standard nya, tapos ginawa nyo yung 245, may possibility yan guys na tatama. Bakit? Itong 245 guys na number nito, ito yung lapad ng gulong dito, yung lapad. So pagka malapad masyado, aabutin na yung guys yung gilid ng car frame, abutin niya. Kung ito 245, kung ang totoong standard nito 240, normal na talaga naabutin niya ito, kasi yung lapad nito lumapad siya, imbes na 240 naging 245. Tsaka yung rim. So yun yung ano natin. Tapos pangalawa guys, yung ito, kung ito siya ay naka-negative caster, tapos naka-negative caster, ibig sabihin tumba doon, or naka-positive caster, tumba dito. So ito rin yung pangalawang dahil. Pangatlo, kung itong ball joint sira na, at saka itong ball joint dito sira na, lalapit ng husto yung gulong dito sa car frame. Ito, lalapit siya. So ilan na yung sinabi ko guys? Tatlo na. Minsan sa gulong,
kung lumapad ng konti yung gulong, yung lapad niya. Yan. At saka yung circumference niya kung lumaki, isang dahilan yan. Pangalawa, yung ito, strut niya. Kung naka-negative or naka-positive, tatama yan dito guys. Minsan tatama dito, minsan naman dito tatama yan. Ayan o. Yan, may kunting tama na siya dyan. Yan, papakita ko sa inyo. Yan o, tama. Dito may tama rin. Ganun rin sa kabila guys. So yan na yung ano, pangalawa. Pangatlo, kung sira na tong ball joint dito, tsaka dito. Kung sira na yan, ball joint, tsaka dito, sira na. Tapos mga busing dito, sira na. At saka doon, sira na. Busing dyan, tsaka dito. Ball joint, tsaka ano. Tatama rin yan guys sa gilid. So pangatlo na yung guys. Una, gulong. Pangalawa, yung strut, ito. Pangatlo, yung ball joint at saka mga busing. So yun yung ano, pangatlo. Pang-apat guys, kung ito siya mahaba, halimbawa ito siya mahaba to, mahaba to siya, tapos ito siya mahaba rin, yan, mahaba rin to siya. May possibility yan guys na tatama. At saka kung mali yung pagkakabit, diba, ganyan, ito siya ang nakalagay dito front left, so ibig sabihin sa kaliwa to nakalagay. So dyan sa kaliwa nga nakalagay, yan, kailangan dito rin naka front right. Yan, kikita nyo, if at front right, so kanan yan siya. Yan, kung kikita nyo, tumatama na siya dito, tumatama. Yan, saka doon. So ito, sinagad ko na to. Ngayon, titingnan natin kung buljit, yeah, sira na. So parang gumagalaw na yung buljit na ang ano dyan. So yan guys yung ano natin, re-repair nga ngayon. Ang gagawin natin, pupunta tayo dun sa part center, i-compare natin to kung tama tong nabili ng may-ari. Pinakabit kasi to sa labas. So yun lang guys, yung sa, ano ko sa inyo, may tulong na ano, share na repair. Update ko kayo guys nito guys, paano ano resulta.